Good morning mga kainday, this is Inday Rona and welcome back to my channel. So yan mga kainday, good morning. At sa hindi pa nakapag-subscribe to my YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel. And don't forget to click the notification bell at para naman po ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko for my YouTube channel. And today's video guys, pupunta tayo ngayon, mag-aaling tayo ng Christine sa aking kaibigan dito sa amin. Kasi nagmaninoy si Inday. So ayun guys, hinihintay pa natin sila. Tapos magsabay-sabay namin tayo doon. And after that, i-update ko kayo mga sa lafangan at saka sa simbahan. Mga kainday, nandito na ako sa simbahan ng mga kauban, mga siksi kaayo. Ayan, nandito na ako ngayon sa simbahan guys. So, papasok na tayo. Papasok na tayo guys. Ayan guys, batulat ang takalimutan mga kainday. So, abangan nyo mamaya guys. Bye! Kainday, higawa sa imi kay wa pa ang pari tubig ayo. Jesus kay pari.
Gawa sa akin, picture-picture sa amin, nag-vlog sa ako, ha? Ayan mga kainday, ito po yung simbahan ng mga ako. Ayan, naan ang pare. Amen. Mga ginikanan, mga ninong-ininan, kung sa inyong pamayoon sa simbahan, alam sa inyong anak karanasan. Sakramento sa bunyag.
Hi! Kay maglafangan na sok. Part 1 pa rin, kay ugma na mapangan. So ayan, nagbaktas lang mi. Nagbaktas pa mi. Hinay ma'am, kaya ang sandal bet na ko yung sandal best. Ayan. Kaon sa daw ko, kay gigutom ko. Wala na ko tiyan. Ayan, naabot na midri guys. Sunod lang, sa kumbalay lang. Hi vlog, welcome to my guys. Ano, wala mo na nga ito? Pagkatalo ito. Wala may plate eh. Kaya rin sa may plate eh. Madam, pagkalag ka ng kuan. Ganina pa ako nag-vlog. Kumusta naman ka, Beth? Of course, still pretty yan. Huwag mo kung ganyanin ba yun? Nga nang wakaliad to? Stomach is very hurt. Saba? I think I have a menopause on. Char! Pakaunin dyan ka naman nakarundi. Kasi ulan ka nag-iwas. Hab-hab, uy! Di ba sa 2028 na ka mag-diet? Should be on, kimas ko si Lord. Sabi mo ka na kamarawan si Kuan. Lambo. Lambo Ina hala. kang watch sa channel ba? Sige Guys, sige kayo kung subscribe. Ano yun? I-invite sila ba nga mag-subscribe? Hey guys! Please subscribe to the YouTube channel of my friend. Rona's Vlog. Ay, Yun. sorry. Kaya ang foods namin. Ayan mga kainday mo nilang handa. Apple po na. Ako nila yung mga Naramong litsyo. Narang litsyo nila. Nga, naramong. Kaon. Mars, kaon ma. Ayan guys, naman na may kaon. Hi. Hi Bibi. Bibi. Hoy lang lang. Hindi na saan. Ayan. Muna may kaon. Muna yung nahurutan na. Silang lang no, kay kuan kaayo. Yeah. Pagod. Kumusta ang kaon? Kaya nabusog kayo. Nabusog kayo. Dong, kumusta Dong? Dong. Ha? Wala may YouTube. Siguro ko magkuhan ba? Magkamera. Ha? Dapat siya pag-picture dito. Ano? Ano sila? Siguro. Picture! Uy, kurang ako. Uy, na-melt. Na-melt man na. May patok sa ako ano. Ayaw. Basta po sila halima bilkon. Dili mo tukuan. 10 pesos lang na iya ha, ma'am. Ilan eh. 10 lang. Kanya ko, kanya ko. Kanina kaya ko ano? Bayad. Kanina ko. Aliki. Asang bayad? Bayad. Bayad. Bayad.
bayad. Bayad. May na lang. Ina mama, bayad ma. Milkid lang man na sa babaw. Pag Babaw lang? Alam mo dyan na, dapat sa primero milkid pa. Pagka, Sige, kuha na Jun. Kuha na Jun kay mo. Dali na siya. Stop. May gwapa kaya mo tiktakos. Mama. Kan pa ni sakwan. Tiktakos lang. Tiktakos i-hype pa Jun ni namo. Bato bro. Hi paningkamot na pamilya. Ma'am, 10 pesos lang ako ma'am. Line item. Nagwapa kayo mong kuan. Gi ka na siya sa wawawin. Ika na sa Jackie. Pwede mo po itong bus. Wala na yung mga bata ito sa luyo eh. Logi, dito ka sa gilid. Dito ka na bilong. Balik ako, Marvin. Oy, boy. Dala mo lang bata. Tulo ako aha. Pang isa jing. Imong isa jing. Hoy, dili ka upload kay way load, ay may signal. Picture lang. Gwapa kayo. Kainday nga na pagkaon sa ice cream. Lagi maayaw niya torture. Ni Mads, uy, ka-happy ni Mads. Yan, gipit akong cameraman diri ako. Sige, Ano sa pagkaon na? iyo na guys. Mads, magkaon dito sa Sige, saon niya. Sige, kumain ka. Mami kay libre. Isa pa man. Kain lang. Ang galing mo ate. Lami. Kaon na mo din. Cheers. Ay pagkaon. Asa na may dapat series lumot. Amos gani sa. Tama ka na, oy. Kami po na yung mga bingoy. Ano na para sukat kayo ba? Hindi ko makabayad Kay Sarah Bayan. Kaya sarap ba yan? Ilang pwede ka Bayad na, bayad. So yan mga kainday, tapos na po yung Christine, tapos na kami kumain. Charot. Ngayon ako nakarating sa bahay. Mga kainday, so hindi pa nakapag-subscribe to my YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the notification bell para naman po ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko from my YouTube channel. And mega shout out po kang Ate Evelyn Revilla, kang Kuya Eddie, Novin Art, Eileen Bisdak from Turkey, at saka kang Christian Kyle Rubio. Mega shout out po sa inyo and God bless. So, ako'y magpapaalam na I'm in the Rona and bye. God bless.